And let me announce to you that we are building the biggest hospital in the entire Bicol region. It's called the Legacy Hospital ng Pangulo. Duman sa probinsya kang Albay, nagtutugdo kita kisarong specialty hospital na kung saying that's the tallest building in the entire Bicol region. Matagumpay na dinaos ang campaign rally ng Ako Bicol Party List sa Dait Camarines Norte nitong Huwebes, April 3, kung saan libo-libong daitenyo ang nagtungo sa Our Lady of Lourdes College Foundation upang ipakita ang kanilang suporta sa partido. Alas 4 ng hapon nang simulan ang motorcade na pinangunahan ni Ako Bicol Party List second nominee Attorney Alfredo Pido Garbin Jr. Kasama rin sa inaabangan ang ambasador ng partido na si Jericho Rosales. Sinundan ito ng concert rally kung saan nagpakilig naman ang aktor sa libo-libong supporters. Opo, sobrang thank you po sa Ako Bicol Party List kasi it's a privilege po na makita namin ang isang Jericho Rosales dito sa Daet, Camarines Norte. Thank you po. Thank you so much. Nga po, maraming salamat po sa pagdala dito kay Jericho Rosales po. So, sobrang saya po ng OLLCM po. So, yun po, very thankful po kami. Kanina po may quiz pa kami pero kaway pa talaga. Yes po, kasi sobrang bihira lang po nang mangyari nito and first time po namin makita si Jericho Rosales. Ayon kay Echo, isang malaking karangalan na maging ambasador ng grupo. Bukod sa pagiging Bicolano, hindi raw lingid sa kanyang kaalaman na madami nang napatunayan ang partido. I've just come back from a very, very long break after the pandemic, and I said, hey, it's time to reconnect. I was telling my manager, time to reconnect. Sa roots ko, it's time to have a little bit of, to think about giving back to the Philippines, paano ba to, diba? And I'm an adventurer, I love motorbikes, I love surfing, I love traveling. So I said, Bicol is like such a great region to explore it. Bicolano, so those are the 2 points. And I want to get to know my roots better. And at the same time, if there's something that I can do, then I'm open to it. And then they knock. Nagpakita rin ng kanyang suporta sa aktibidad si Cam Norte Governor Dong Padilla. Sa akin, para po sa akin, sa mga bagay na ginagawa at gagawin pa ng Ako Bicol, ako po ay umaasa na susuportahan nyo rin sa darating na eleksyon po ang Ako Bicol. Sapagkat sa akin pong sa loob ng 2 taon mahigit na ako po ang inyong governor, ay napakalaki po ng naitulong ng Ako Bicol sa atin pong probinsya. April 4, nang magtungo naman ang Team AKB sa Goa Camarines Sur kung saan matagumpay rin na idinaos ang campaign rally na ginanap sa Goa Sports Complex. Laking tulong po ang Ako Bicol Party List sa aming distrito dito sa Partido District. Pagdating sa educational assistance, infrastructure projects, water system, sobrang laking tulong dito po sa Municipality of Goa kung saan ginanap ang concert ngayong gabi ng Ako Bicol. 100 million ang nakuha ng Goa Community College. Laking tulong sa mga estudyante. 300 million din po ang nakuha for a Coliseum or Convention Center. So ito pong Ako Bicol Party List ang may resibo ng tunay na pagtulong sa aming distrito. April 5 nang magtungo rin ang Team AKB sa bayan ng Daraga sa Albay kung saan nagkaroon rin ng motorcade at campaign rally. Nakulong po ang natatabangan po digdi sa Bicol, pagpakuha po ng mga tubig, asin sa mga solar po, mga pagpakuha po ng kalsada, paggawa. Madami po na natatabangan ng mga Ako Bicol, lalo na po sa mga sa hospitalization. Kahapon ay nagtungo rin ang Team AKB sa bayan ng Malinaw, Albay upang magsagawa rin ng campaign rally. Samantala, sa darating na Abril 24 ay dadalhin naman ang campaign rally ng partido sa lalawigan ng Sorsogon. Nakatakda rin na magsagawa ng campaign rally sa Catanduanes at Masbate sa darating na Mayo. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Forbasena.